Maayat taal daw inyo alan, aniya na sab kita sa atong programa Indigenous People's Time and Well-Being. Yan bai maminasakan IPTAW Coordinator. Maayad na salam inyo alan, higaunan, bukidnon, talandig, matigsalog, tigwahanon, umayamnon, manubo. Sa tanan nga mga estudyante sa Valencia National High School and all the IP learners, akong pagtimbaya kaninyong tanan. Aduna kitay mga accomplishment report, kauban nato ang atong panggobyerno kay President Rodrigo Roa Duterte. Salamat sa DSWD nga nihatag og wheelchair ngadto kay Bai Zinaida Dagaang. Sa pagsakit niya sa iyang heart failure, paggawas niya, nihangyo siya nga aduna siya wheelchair aron adunay iyang kabutangan siyang kaugalingon ka naglisod siya ginhawa. So nakadawat siya wheelchair. Dakong pasalamat sa mga indigenous people theory sa nasuli o diha sa malay-balay. Ato usab nga accomplishment report is the airdrome operation of during Gubat, Israel. Gitubag ang atong request sa iyang operasyon sa iyang airdrome. Ang nakadawat sa tubag mao ang iyang inahan nga si Referlin Israel. Kini pinaagi sa Region 10 District. Daghang salamat GMA Foundation, si Div Jeward nang inahanglan og flip operation. Inyo kining gitubag kanako mao nga kami naghulat kaninyo kay human sa pandemic wala kini na implementar, pero nagahulat og nagalaom ang usa ka IP learner nga ang GMA Foundation nga akong gisulatan mutubag niini sa akto nga maoperahan gyud si Div Jeward Negosa. Usab nagahulat kita sa waiting request nato kaning Edna Nao sa Administrasyong Duterte. Shout out diri sa Valencia National High School IPTAW learners. Malipayon nga adunay ika-implementar nimo kung mamarapatin nga makahatag ka og usa ka learning center nga diin diha motubo ang culture nga mapreserbar kini alang sa kabataan. So nagahulat sa kita. Naghulat kita sa IP Park kang Mayor Honorable Sara Duterte. Ang atong solicitation akong gipadala. So I hope nga through email aduna kini katumanan nga damgo nga diin ang mga bata nga indigenous peoples aduna sa sila'y usa ka lugar. Sir Fajardo sa NCCA monitoring og si Ma'am Rebecca Sugdan, siya ang ato ang NCCA Coordinator South Bukidnon. Pagtimbaya ko kaninyo by Mary Lumot, Gov Higyawan, Nahulag Ayan, Pai Inanday, Agnes Nieva Escudero, atong pagtimbaya sa mga taga-division personnels, labi na sa atong Division Superintendent, Ma'am Rowena H. Paraon, ang mga opisyales,
Karon, atong pag-asugdan ang atong IPTAW, Republic Act 8371. This becomes a review this day. Kay kaniadtong niagi ato kining gituki pero wala siya nahuman ang uban atong humanon karon. What is the short title of Republic Act 8371 and who are covered by this law? So, ato kining sabtan the holistic view of the IP towards land. We call this part of our study IPTAW. It's a comprehensive law that includes IP rights over their ancestral domain and their rights to social justice and human rights, self-governance and empowerment, and cultural integrity. For number 2, what are the state policies on indigenous peoples and ancestral domains expressed in IPTAW? So the answer was, the state policies on IPs and ancestral domains as expressed in Section 2 of IPTAW are based on constitutional mandates. The third question, what specific rights to recognize, protect, and promote? The answer was, IPTAW law set to recognize, promote, and protect the IP rights to ancestral domains and lands, rights to self-governance and empowerment, social justice and human rights, and right to cultural integrity. For number 4, what are included in the rights of IPs to their ancestral domains and ancestral lands? The answer, the rights of IPs to their ancestral domains includes the following: right to ownership, right to develop and manage lands and natural resources, right to stay in territories, right in case of displacement, right to regulate entry of migrants, right to claim reservations, right to safe and clean air and water, right to resolve conflict through their customary laws, right to transfer ancestral lands, and right to redeem ancestral lands lost through vitiated consent. For number 5, while these are not rights but privilege, what happens to the licenses, leases, grants, or permits issued prior to the effectivity of IPTAW? The answer is, as general rule, ICC's IPs shall be informed of existing documents, items mentioned. Such documents may continue to be enforced until they expire, unless they are earlier terminated for cause of violations of laws or terms and conditions. Any renewal of such shall be subjected to FPIC facilitated through NCIP to see how the ICC's IPs may directly or indirectly benefits. Number 6. Can resettled ICC's IPs can reclaim their resettlement area as their ancestral domain? If yes, how? If no, explain why. Answer: no. Ancestral domains are strictly based on native title. For number 7, what is the difference between the Certificate of Ancestral Domain claim and Certificate of Ancestral Domain title? Answer: CATSA recognized the rights of ICC's IPs to their lands and domains by virtue of native title. For number 8, what constitutes the rights of self-governance and empowerment of IPs? The answer, the rights of self-governance and empowerment is provided under the Constitution, Section 15, Article 10, and Section 17, Article 14. It was also embodied in Article 6 and 7 of ILO Convention 169. These provisions seek to ensure that indigenous peoples have as much control as possible over their lives.
They are given rights to identify themselves as such, right to participate in decision-making process, right to run, train, and involve in programs that affect them. The foremost is the right to be represented in the salient government offices. Number 9. What measures shall the state undertake towards the recognition of IP's right to cultural integrity? Answer. The measures includes the incorporation of the various indigenous cultures, customs, traditions, and histories into the educational system, public information and cultural education exchange, media to be culturally IP sensitive, IP leaders' participation in the school, communities, and other activities such as, but not limited to, festivals, conferences, seminars, and workshops. For number 10, what are community intellectual rights? How it can be protected? Answer. Community intellectual rights refers to the rights of IPs over the past, present, and future manifestations of their culture, such as oral tradition, literature, designs, visual, and performing arts. It also includes ILS and IPSPS pre-identified to be belonging to an ICC IPs. In order to protect it, IPTAW sought the state to recognize and acknowledge the indigenous people's ownership, right to control and protect cultural and intellectual properties, and IPSPS by requiring all outsiders to secure FPIC to any ICCs before they can obtain such intellectual properties through customary laws of the community concerned. In addition, IPTAW provides guidelines and prohibited and punishable acts with regard to rights of IPs to cultural integrity. Now we are going to shift to our own language. Kilala bilang Indigenous Peoples' Rights Act of 1987 o IPTAW. Batas na kumikilala, nagtatanggol at nagtataguyod sa karapatan ng katutubong pamayanang kultural, katutubong pamayanang Pilipino, nagbuo ng pambansang komisyon para sa katutubong Pilipino, nagtatadhana ng kaukulang kaparaanan sa pagpapatupad at naglalaan ng gugulin para dito at sa iba pang layunin. Batas ng Republika bilang 8371. Pinagsanib ng Senate Bill 1728 at House Bill 9125 na isabatas ng tumabaya doon tayo ni, hinahudong tapapalangin na naman sa ritual doon tayo ni, pagpasabot kung mga katawan, kailawan, din itabugta, bahin o ritual no kalad sinunok mo baya. Manahini, inidagkataran ta Israel, na iman to, dinig kan ta salim sila dini ang pagprotein. Pinasika dugaran baya, buhat lagi itong malos ko. Utang ko. Section 7, Mga karapatan sa lupaing ninuno.
A. Karapatan sa pagmamay-ari. B. Karapatang paunlarin, linangin ang lupa at likas na yaman. C. Karapatang mapanatili sa teritoryo. D. Karapatan kung may paglikas. E. Karapatang isaayos ang pagpasok ng mga dayuhan. G. Karapatan sa ligtas at malinis na tubig. H. Karapatang angkinin ang mga bahagi ng reserbasyon. Letter I. Karapatang litisin ang hidwaan. Section 10. Walang pahintulot at Tumabaya doon tayo ni, hinahudog ta mapalagin na yung sa ritual doon tayo ni, pagpasabot kung mga katatawan, kailawan din itabugta bahin o ritual no kalad sinunok mo baya manahini yan idagwataran ta Israel na iman to dini ko ang tasalim sin na kandini ang pagkratili pinasika dugaran baya buhat lagi itong buta malos pagkutang ko tumabaya doon tayo ni, hinahudog ta mapalagin na yung sa ritual doon tayo ni, pagpasabot kung mga katatawan, kailawan din itabugta bahin o ritual no kalad sinunok mo baya manahini yan idagwataran ta Israel na iman to dini ko ang tasalim sin na kandini ang pagkratili pinasika dugaran baya buhat lagi itong buta malos pagkutang ko tumabaya doon tayo ni, hinahudog ta mapalagin na yung sa ritual doon tayo ni, pagpasabot kung mga katatawan, kailawan din itabugta bahin o ritual no kalad sinunok mo baya manahini yan idagwataran ta Israel na iman to dini ko ang tasalim sin na kandini ang pagkratili pinasika dugaran baya buhat lagi itong buta malos pagkutang ko tumabaya doon tayo ni, hinahudog ta mapalagin na yung sa ritual doon tayo ni, pagpasabot kung mga katatawan, kailawan din itabugta bahin o ritual no kalad sinunok mo baya manahini yan idagwataran ta Israel na iman to dini ko ang tasalim sin na kandini ang pagkratili pinasika dugaran baya buhat lagi itong buta malos pagkutang ko katibayan ng pagkilala sa lupaing ninuno o kadti. Tumutukoy sa titulo na formal na kumikilala sa mga karapatan,
sa pagmamay-ari ng mga katutubong pamayanang kultural. Katutubong pamayanan sa kanilang lupaing ninuno na tinutukoy at nasukat ng naaayon sa batas na ito. Kabanata 3. Mga karapatan sa lupaing ninuno. Kasama na ang konsepto ng lupa, lupaing ninuno ay yaong mga pagkakaunawa sa kalupaan na sumasaklaw hindi lamang sa pisikal na kapaligiran kundi ang kabuuang kapaligiran kabilang ang pang-espiritual at pangkalinangang buklod ng mga katutubong pamayanang kultural, katutubong pamayanan sa mga lugar na saklaw, inari at ginamit nila bilang ari-arian o pag-angkin. Mga karapatan. Section 5. Katutubong konsepto ng pagmamay-ari. Ang lupaing ninuno ay pribado ngunit pagmamay-aring komunal pangmadla sa lahat ng salinglahi at kung gayon ay hindi maaaring ipagbili o ipamigay o siraan. Kabanata 4. Karapatan sa sariling pamamahala at kapangyarihan. Section 13. Sariling pamamahala. Kinikilala ng Estado ang likas na karapatan ng KPK o KPay sa sariling pamamahala at sariling pagpapasya at iginagalang ang kanilang mga kaugalian, gawi at linanging institusyon. Sa gayon ay titiyakin ng Estado ang karapatan ng KPK o KPay na malayang itaguyod ang kanilang kabuhayan, panlipunan at pangkultural na pag-unlad. Section 16. Karapatang lumahok sa pagpapasya. Ang KPK o KPay ay may karapatang lumahok ng ganap kung kanilang marapatin sa lahat ng mga antas ng pagpapasya sa mga bagay na makakaapekto sa kanilang mga karapatan, buhay, at kahihinatnan sa pamamagitan ng paraang sila mismo ang pipili. Tinitiyak ng Estado na ang mga katutubo ay mapipigyan ng kinatawan sa pangkat na gumagawa ng pasya at iba pang lokal na konsehong lehislatibo. Section 17. Katutubong barangay. Ang mga KPK o KPay ay maaaring magbuo o magtatag ng isang hiwalay na barangay sang-ayon sa itinadhana ng kodigo ng lokal na pamahalaan hinggil sa pagbubuo ng barangay. Section 16. Gampanin sa masamang pantao. Kinikilala at igagalang ng Estado ang mga gampanin ng mga nagsasariling samahan ng KPK, KPay upang maipagpatuloy at mapangalagaan ang doon ako ika-share gamay lang ng kabuntagon. Juan 1:29. So maisab daw na aha ni Juan si Jesus, hatag diya takan din. Dayon uminikagi si Juan, tainiin sa natiha karniro ha sinugo ho Diyos, ta daw makalapas husala, hukuet etawan. Iyan ha ini tagsubayin ko. Amin pa makadini halabaw di kanak. Tadudoon in suhura apa ibata. So anay hura ko kakilala ha ini. Bamig papa bautismo at tadaw ko makaumaan. Makilala gayid ho kaliwatan hi Israel. Salamat tungkay sa pagpaliman noy. Buligan taw ni magbabaya.
In English, that is John 1:29, New International Version. John testifies about Jesus. The next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world. This is the one I meant when I said, 'A man who comes after me has surpassed me, because he was before me.' I myself did not know him, but the reason I came baptizing with water was that he might be revealed to Israel."